Wellness dance move, slogan making, poster making, at essay writing contest, ilan lamang yan sa mga ikinasang aktibidad sa pagtatapos ng Nutrition Month celebration sa Matnog Elementary School sa Matnog, Daraga Albay nitong Huwebes, July 31. Aktibong nakibahagi sa pagdiriwang ang Board of Trustees ng San Luis Care Foundation Incorporated o SCFI na matagal nang sumusuporta sa naturang paaralan. Bukod sa pamamahagi ng mga papremyo, nagsagawa din ng SCFI ng food feeding sa mga mag-aaral mula kinder hanggang grade 6. Para sa isang magulang, nakakataba daw ng puso ang binibigay na pagpapahalaga ng SCFI na nagsisilbing instrumento para masipagan at galingan pa ng mga mag-aaral ang kanilang pag-aaral. Ever since po, from the start na nag-sponsor po kayo dito sa Matnog Elementary School, isa po yun na privilege, especially sa school po, and then syempre po sa Barangay Matnog. Lubos naman ang pasasalamat ng pamunuan ng Matnog Elementary School sa SCFI dahil sa walang sawang pagsuporta nito sa kanilang mga aktibidad sa loob ng paaralan, lalo na sa ikabubuti ng mga estudyante. Napaka-grateful namin bilang isa sa beneficiary ng San Luis Care Incorporated kasi talagang mula nang napunta ko dito, palagi talagang nandyan sila para magbigay ng tulong like school supplies, mga uniforms, and yung mga notebooks para sa mga bata. Kaugnay nito, nangako ang SCFI na magpapatuloy ang kanilang pagtulong sa lahat ng kanilang adopted school sa Albay para sa mas maayos na kinabukasan ng mga mag-aaral. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.